Nanubabo Kabalen, kamusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. So this is our second day dito po sa Daú Agri, and for this vlog, we're gonna introduce another brand na makikita po nyo dito. Para sa akin tumatak siya kasi tatak Pinoy. Yes, this so is, papakilala natin si Lotus. It's one of the proud Filipino maker ng mga power tools. Exactly. At the same time, syempre papakilala natin si Daú Agri, one of the kumbaga biggest sales po dito sa Daú Mabalacat. Titinda ng mga power tools, agricultural equipment, industrial, and a lot more. So guys, if you're interested to know more about this, samahan niyo po kami. So tara, let's go! So ayun guys, kasama natin si Sir Jay from Lotus. So sir, thank you so much for kumbaga pinaunlakan niyo po kami ta makilala pa po si Lotus. I've heard from our initial conversation kanina, so this is a Philippine brand. Yes, a Filipino brand, sir. Tatak Pinoy. And ako ito yung isa mga advocacy ko, sir. Support local. Okay, support local. Ilang years na si Lotus, sir? 20 years and up na namamayagpag sa Philippines. Yes. Actually, hindi lang sa Philippines. Kilala na rin siya sa mga sa iba, sa ibang bansa. International. Actually, may mga nagre-review na rin siya sa internationally. Yes. Kasi nga, dahil sa pinapakita na performance ni Lotus, at the same time, hindi lang sa performance, Filipino brand, Yes. abot kaya. Especially sa mga professional or even sa mga normal people na tumatangkilik ng mga power tools. Yes. Si Lotus, marami siyang hawak na iba't ibang klase ng power tools. Ayan yung mga inverter, welding machine, vacuum, pressurized pressure washer. Yan, yung mga makikita nyo yung jigsaw. Actually, ginagamit siya mostly sa mga construction, sa mga pang-building. Lotus is a Filipino brand na talagang sabihin natin na pagkakatiwalaan. Kasi bilang isang Pilipino, alam mo naman, isang Pilipino, sir. Yes. Pag sinabing Pinoy, habang tumatagal, lalong tumitibay yan. Grabe, sir. Sobrang na-excite ako nung nalaman ko na Filipino brand pala yung Lotus. Siyempre, power tools. Diba? May mga Germany, may Japan. Pero ito, mapagmamalaki natin ito. May mga nilabas si Lotus sa mga cordless power tools. Sample nila dyan yung ating cordless drill. So, andun dito pasok yung portability saka versatility. Correct. Pagdating sa working area, andun yung convenient. Any place o anywhere na gusto mong dalhin, madadala mo. At the same time, hindi ka rin mahihirapan maghanap ng mga Lotus brand actually, sir. Kasi nationwide si Lotus kilala. Si Lotus brand, meron siyang 52 extensive nationwide na service center. Plus, yung mga tinatawag na contractor na field service technician na door-to-door ka pupuntahan sa bahay. Wow! Just message lang sa Facebook page. Yes. Then, pwedeng isend mo dun yung details mo, pupuntahan ka kung ano yung concern mo, gusto mo magpaturo o may mga something na problem sa mga binili mong power tools. Correct. So, andyan si Lotus from time to time na mag-a-assist sa'yo, may message ka. Dito sa Pampanga, pang number 1 dealer namin, then service center, si Daú Agri. Yes. Yan. Exactly. Actually, alas complete sila dito ng mga power tools ni Lotus. Ito yung Miterso. Mostly ginagamit siya sa mga woodworking, sa mga metal enthusiast, pangkat. Same as sa mga cuttings na natin, mga pangkat din natin yan. And then ito yung mga generator. Ay, mga generator natin, lalo ngayon sa panahon ngayon. Ano po yung capacity nito, sir? So, meron tayo ditong generator, yan 3,500 watts. Kasi sir, Moses, kung mga ilaw lang, mga electric fan, kayang-kaya niya siya. Okay. So, siyempre, nakadepende pa rin yun sa level ng gasoline ilalagay mo. At the same time, yun nga, sabi nga si Lotus, from time to time, kung gusto mo magpaturo, andyan, just one call away, just message lang sa Facebook na may mga agent na handang tumulong o mag-suggest sa'yo kung ano dapat gawin para ma-prevent at pangalagaan yung process ni Lotus. So yan, gaya na banggit ko kanina, ito yung cordless drill natin. Actually, meron bagong nilabas si Lotus na brushless tie-end motor. Mas efficient yung motor niya, mas powerful. Yes. The same time, mas slim siya ng konti. But the quality is almost the same. The same time, sir, yun nga, yung mga handle grip niya is rubber, napakagaan. Tapos, very convenient. Kahit saan mo dalhin po pwede. Ito nga palang cordless drill, sa package niya, meron siyang kasamang extra 1 battery. Okay. Plus charger. And itong battery na to, na 18 volts, applicable sa lahat ng cordless ni Lotus. Ni Lotus, yes.
Oo. Kung ano yung gusto ng mga Pilipino, binibigay ni Lotus yun. Kung ano yung request nila, nag-i-improve, naglalabas sila ng mga ganitong product Yes. para lalong tangkilikin ng Pilipino. Correct. Diba? Si Lotus, meron siyang mga field service technician, nationwide po yan. Dito po sa Dau Agri, yan, available po si Lotus. And dito rin po yung service center nila for Pampanga. If you have any question or inquiries, help needed sa mga binili niyo po na Lotus equipments or power tools, dito po sa Dau Agri nyo, pwede silang bisitahin. Thank you so much, Sir Jay. Napaka-insightful po ng mga, kumbaga, natakal nating mga equipments. At the same time, very proud ako na malaman, meron pala tayong Tatak Pinoy na ganito. So, let's support local, guys. Hello po, I'm Bea, sales representative ng Dau Agri Industrial Sales. Bali, makikita po nila lahat dito is yung pang construction materials, pang farming, meron kaming pang agriculture, pang industrial, may mga machinery, and also dun sa mga nagdi-DIY, meron po kami mga power tools, small tools, hand tools. Like for example po, sa power tools, meron po kaming Makita, may Bosch, Lotus, and sa mga construction material naman po, meron po kaming mga Honda engine, Robin, and sa industrial items, meron po kaming mga machinery. Bali, ang advantage po namin is gusto po namin na may after sales service po tayo sa mga customers. And may available po tayo dito mga parts and also yung service dito na rin po. Dito po tayo located sa Dau Access Road, Dau Mabalacat, Pampanga, and store hours po namin is 9 AM to 6 PM. Grabe, Mark, on our second day, dito ko nalaman na yun nga, meron pala tayong Tatak Pinoy na pwedeng panlaban na rin sa mga iba-ibang power tools company, which is si Lotus. Yes, at the same time, kung yung budget nyo is average price, so you could support local na si Lotus. Exactly. So, di na tayo mapapahiya sa quality. At the same time, sinusuportahan pa natin yung mga businesses dito sa Pampanga. Yes, especially gawang Pinoy. Exactly. Now, if you're looking for wide variety of power tools, industrial equipments, agricultural tools, dito po sa Dau Agri, they are one of the largest dito po sa banda ng Pampanga. Makikita nyo naman, they offer iba't ibang klaseng brands Yes. na pwede nyo makita dito from their industrial, agricultural, even yung mga pangbahay natin na tools, meron dito. Ang DIY. Yes. So guys, if this video is helpful to you, please give it a thumbs up, you share it with your friends, tag mo yung daddy mo na mahilig mag-DIY or yung tito mo na meron kailangan sa construction company niya. Guys, this is the place to be. So, that's it. Thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye.